Magandang buhay mga kaguro! Ang aking video ngayon ay tungkol sa kung paano natin gagawing booklet style ang pagprint ng ating mga modules. Dahil sa napakaraming modules ang kailangan nating iprint ngayon, mas makabubuting gumawa tayo ng paraan upang makatipid sa paggamit ng bond paper at ink. At isa na nga rito ay ang gawing booklet style ang pagprint ng ating modules, imbis na iprint ito sa isang buong bond paper. Ngunit syempre, kailangan ay magpaalam muna tayo sa mga namumuno sa ating paaralan kung sila ay payag na gawin natin ito. Narito ang mga hakbang sa paggawa ng booklet style modules. Una, i-open ang file na naisi.print. Ikalawa, i-click ang file sa menu bar at piliin ang print. Maaari nyo ring gamitin ang shortcut keys sa pamamagitan ng pagpindot ng control ng hindi binibitawan at sundan ng pagpindot ng letter P o tinatawag nating control P. Sunod ay piliin ang printer na gagamitin sa pagprint. Ilagay naman sa copies kung ilang kopya ng modules ang naisi.print. Piliin ang all kung naisi.print lahat ng pages. Ngunit kung may tatanggalin kang pages gaya ng key to correction, kailangan mong ilagay ang number ng pages na dapat mo lamang i-print. Halimbawa, ang nais ko lamang i-print ay ang pages 1 to 10, 13, at 15 to 21. Lagyan ito ng comma, gaya ng nasa larawan. Ngayon ay i-click na ang booklet. I-click ang drop-down menu button na nasa booklet subset at piliin ang front side only. At i-print na ito. Narito ang halimbawa ng aking naiprint na front side ng module. Baliktarin ang bond paper para sa pagprint sa likod. Huwag gagalawin ang pagkakasunod-sunod ng bond paper na inilabas ng printer. Balikan ang steps sa pagprint gaya ng pag-click ng file at print o paggamit ng shortcut keys na Control P. Piliin ulit ang printer na nais gamitin. Ilagay ulit ang number of copies na nais i-print. Piliin ulit ang all kung nais i-print lahat o ilagay lamang ang specific number ng pages na nais i-print. Paalala lang po, kung ano ang pages na inilagay ninyo kanina ay ganun din dapat ang ilagay ninyo gaya ng inilagay kong pages na 1 to 10, 13, at 15 to 21.
I-click na ulit ang booklet. Sa drop-down menu, ang dapat nang piliin sa ngayon ay ang backside only. At i-print na ang module. Pag na-i-print na, tupiin ito at i-check muna kung tama ang pagkakasunod-sunod ng pages. Sunod ay lukutin ang kanang pahina sa na-print na module. At i-staple ang gitnang bahagi nito. Iyan na ang kalalabasan ng ating naiprint at na-staple na module. At ito naman ang ilan sa aking mga natapos. Maaari din nating lagyan ng colored paper sa gilid para mas madaling isort out ang iba't ibang subjects. At dyan po nagtatapos ang aking tutorial. Naway nakatulong po ako sa inyo. Maraming salamat po! Hanggang sa muli!